So, hello mga komoto. Ngayon, start natin yung ating tinatawag na reaction series. So, magre-react ako sa mga laws, sa mga articles, or anything na related sa motorcycle. Then, i-apply ko yung medyo limited na nalalaman ko sa law. So, ngayon, nag-start kasi to nung minsang or madalas na nagrereklamo ako sa misis ko. So sinabi ko sa kanya or sinabi niya sa akin na puro ka reklamo, ilabas mo na lang yan sa mga videos mo. Doon ka makipag-usap. Maghanap pa ng kausap, sabi niya sa akin. So ito, kinakausap ko ngayon. So right now, nakakita ako ng article na medyo interesting. Itong article na to ay nasa motopinas.com. Pasensya na kayo, piyapawisan ako kasi naka-off yung aircon and nag-jacket ako kasi nakaubad ako. So, ngayon, sa motopinas.com, ito ay nung September 2, 2020. So, ang title nito is MMDA, Keep Visors Down When Riding. So, ito na ngayon. So, I'm looking at it right now. Babasahin ko. When the government initially allowed back riding or riding pillion again for couples who live in the same household, a barrier between the two riders was required. So kung naalala nyo, ni-require nila lahat ng nakaangkas sa motorsiklo. Walang pakialam kung kasal man yan, mag-asawa man yan, magkapatid, or etc. Basta may angkas ka, dapat merong barrier. So, ngayon, maraming nainis dyan kasi unang-una, yung design ng barrier is lalo kang madidisgrasya dahil nagka-catch siya ng wind na in turn, nawawalan ng control yung driver. So, hindi maganda yung pagkakadesign sa kanya. Pangalawa, it makes no sense kasi mag-asawa kayo or magka-live-in kayo, magkasama kayo sa isang bahay, pagdating ng gabi, magkatabi pa kayo sa kama, pero pag lumabas kayo at nag-angkasan kayo sa motorsiklo, i-require kayo na merong barrier. So, it doesn't make sense. So, marami nagalit dyan. So, ituloy natin. That additional requirement drew a lot of flack. So, yan na nga. Marami nagalit from the motorcycle riding community, manufacturers. So, manufacturers kasi, di ba, ginawa na nga nila, nag-research sila lahat-lahat para maging safe yung motorcycle, in-apply nila sa design nila, etc. Tapos lalagyan mo pa ng barrier. Yung iba kasi hindi lang nakakabit sa likod ng driver, yung iba nakadikit mismo sa motorcycle. So sinira mo yung design ng motorcycle. Kaya naging mas delikado. Safety experts and even engineers. So yun nga, mga experts talaga nagsabi na hindi maganda yung design. Then, on August 19, the Joint Task Force COVID Shield lifted the barrier requirement for riding couples. So, ito na nga, binago na nila. So, na-realize nila na hindi okay yung regulation nila. So, binawi nila. However, as a minimum health and safety requirement, these couples should still wear a motorcycle-specific helmet with at least a visor. Ito yung word na kailangan. Visor that covers the entire face plus face mask. So, hindi lang po yan helmet na merong visor na tiyatakpan yung mukha. Kailangan meron ka pang face mask sa loob. So, babalikan natin to kung ano yung ni-require nila. So, ito yung itsura. Ito. So, ito yung tatlong sample. Open face helmet na merong shield or visor. Modular helmet, meron ding visor. Full face helmet, meron ding visor. So, yan lahat ng nire-require nila. At kung titingnan natin to, this one, X to. Dahil wala siyang visor na magtatakip sa mukha mo or magpoprotekta sa'yo or sa ibang tao na nakapaligid sa'yo pag bumahing ka at para hindi kumalat yung particles ng virus. So now, meron pang additional rule.
Sinabi dito, for riders living in the same house, no need for motorcycle barrier. So yun, okay na. For riders not living in the same house, prescribed motorcycle barrier still required. So pag hindi kayo living in the same house, required pa rin yung motorcycle barrier. So ang interpretation ko dito is kahit mag-asawa kayo, kahit live-in partner kayo, kahit magjowa kayo, pag hindi kayo tumutuloy sa isang bahay o nakatira sa isang bahay, kailangan nyo pa rin ng barrier. So yun. Back rider must be an APOR. APOR means authorized person outside of residence. Okay, malinaw. That's APOR. Now, motorcycle must be privately owned and not for hire. So, hindi pa rin pwede yung mga angkas, yung mga Grab, or anything na o-offer ng service nila for back ride. So, mga taxi, motorcycle taxi, etc. Hindi pwede yung mga yan. Next is, face masks and helmets with full face visor must be worn all throughout the trip. So, ulitin ko, face mask and helmets with full face visor. So, dapat yung dalawa, meron yan. Now, let's go back to the main article. So, ito. Naglagay sila ng picture ni Kuya. Meron siyang visor, meron din siyang face mask. Ngayon, sinabi ni Bong Nebriha of the MMDA in a social media post reminded his followers, especially riding couples, to follow these minimum health and safety standards. In Tagalog, sinabi niya, alam niyo po, tinanggal na natin yung requirement na may barrier. Pero, meron tayong requirement dun sa helmet. In English, di ba? Para sa mga English speaking na hindi nakakaintindi ng Tagalog. Said in English, as you know, we already removed the barrier requirement, but we still have a requirement on helmet. So, yun yung sinabi ko kanina. Simple rule. Nebriha said motorcycle groups lobbied for the removal of the barrier shield since these couples not only live in the same household but also share the same bed at night. So, yun yung sinabi ko. Natutulog sila sa isang bed, tapos paglabas nila ng bahay nila, kailangan sila ng barrier, magdala ng barrier pag nag-motorcycle sila. So, the government relented. So, kumambyo, but under the condition that at least the visor should be closed. Ito na po tayo. Ito na po ang requirement. The visor should be closed or covers the whole face. So, mga kamoto, huwag po tayong pasaway. Nagsuot nga tayo ng helmet na merong full face visor, pero hindi naman natin binababa. Nakataas lang ng ganyan. So, para saan yung visor? It doesn't protect us and it doesn't protect the people around us pag tayo bumahing. So, tuloy natin. Yung iba, may mga visor, pero ang problema, hindi binababa. Pag napagsabihan, saka lang binababa. So, related to sa video na kalalabas ko lang, yung tungkol sa helmet, na pag walang sumisita, walang nanguhuli, tayo mga Pinoy, medyo matitigas ang ulo, hindi tayo nag-helmet, hindi tayo sumusunod sa batas. So, susunod lang tayo pag nasita tayo or pag nahuli tayo, next time susuot ko na, ganun. Nasa huli ang pagsisisi. Pero yun nga, let's not test the enforcers or the MMDA. So please, ibaba natin. Sa English naman, okay, English. Others have a helmet visor, but the problem is they're not closing it. When caught, that's the only time they close it. O, diba? English yun. O, next. Besides the visor issue, the EDSA boss, referring to Nebriha, also pointed out that there were a lot of riders apprehended who were not wearing the prescribed standard motorcycle safety helmet. These riders were wearing bicycle helmet. Oh, ang laki. Nainis na. So,
ito, maraming guilty dyan, bicycle helmet. So mga kamotom, iba po ang requirement sa helmet pagdating sa motorsiklo at bike. Dahil sa motorsiklo, mas malakas ang impact, mas mabilis ang takbo mo, mas malaki rin yung chance mo na ma-injure ng mas grabe or mas mamatay ka palalo. Kaya dapat iba rin yung level ng safety ng helmet na binibigay ng motorcycle. So, let's not use bicycle helmet. Para lang yan sa mga bicycle na mas mababagal ang takbo. Okay? Next, or even construction helmets. So, marami akong nakikita nito. Akala nila matibay. Oo nga, matibay. Pag yung impact nanggaling sa tuktok ng ulo mo. Pero pag tumama sa mukha mo, sa gilid, sa likod, patay ka. Or pag nagulungan ka pa, walang protection. Tapos yung parang may nakita pa akong article before na nahuli sila, kaldero yung ginamit. So, no, mga kamoto. Which are unsuitable for motorcycle use. During the operation, one pillion rider or angkas was even wearing what looked like a dilapidated helmet with a missing or broken visor. So ito, hindi ko nakita. Wala akong picture na nakita. Wala akong idea kung anong itsura nito. Pero malamang, maraming gas-gas or bitak-bitak or basag yung kanyang helmet or yung visor niya mismo ay yung basag or siguro unti na lang yung natira. So dapat yung buong mukha mo na natakpan mga kamoto. While it might be tempting to pull up our helmet's visor, especially now that the traffic is going back to old normal, so guilty tayo dyan mga kamoto. Lalo na pag traffic, huminto tayo, binubuksan natin yung visor kasi mainit. Yung iba naman sa atin, totoo po to claustrophobic. So may mga ganyan, claustrophobic sila na naka-helmet. Kaya iba yung naramdaman nila pag naka-full face helmet sila. Hindi sila mapalagay, tapos hindi sila mapakali. They can't wait to remove the helmet pag hinto nila. So, sasuggest ko is siguro gumamit ka na lang ng modular helmet para madali lang siyang iangat pag kailangan at madali rin siyang ibalik pag kailangan. So, yun ang masasuggest ko. It will be best to always keep it close while riding with your loved one. Okay? Emphasis on loved one. So, sinabi pa niya, imbes na tiketan namin kayo, ipambili nyo na lang ng bagong helmet. Totoo po yan. So, I think ang kanilang penalty, ang binabayaran po dito is around 1,000 yata sa first offense. Second offense, siguro do the math, dagdagan nyo na. So, malaking bagay na po yun. Bili ka na lang ng helmet. Dagdag ka na lang siguro ng mga 1.5, meron ka ng quality na full face helmet or kahit half face na merong full face visor. So, wag po tayong matigas. Isipin nyo po, sayang yung babayad nyo pag natiketan kayo. Bili na lang kayo ng helmet na sumusunod sa requirements ng MMDA. So, in English to. Instead of using the money to pay the fine for a ticket, just use it for more important things like buying your loved one a new helmet, warns Nebriha. So, yun. Yun po, mga kamoto. So, napakagandang article. So, inuulit ko lang, ang update dito is, alam nyo na kung ano yung mga required na full face helmet or helmets na merong full face visor. Ngayon, wag nyo lang suotin yun. Ibaba nyo rin po yung full face or yung visor nito para ma-protection. What's the sense of suot-suot mo yung helmet tapos merong ang visor para ma-protectionan kayo or ma-protectionan yung mga nakapaligid sa inyo pero hindi mo naman binababa. So, what's the sense, diba? Parang hindi ka lang sana nag-helmet na merong visor. So, ngayon, huhulihin ka, mga kamoto, kung hindi mo binaba yung visor. So, wag po tayong pasaway. Ibaba po natin yung visor and magsuot tayo ng mask sa loob. So, yun po. May papayo ko mga kamotom and napakagandang article nito. Hopefully, may natutunan tayo ngayon and always follow me and kung hindi ka pa subscriber, subscribe ka na sa akin and hit the notification bell and panoorin nyo yung mga videos ko as much as possible, gagawa ako ng mga makabulang video kagaya nito. Hindi ko naman sinasabi hindi makabuluhan yung iba kong ginawa. So ngayon,
Yun, mga kamotom. Thank you and hopefully I will see you on my next video. Bye!